Kumusta mga ka-amazing? Ngayon ay sisilip tayo sa isang napakagandang bahagi ng kalikasan ng Pilipinas. Ang mga lawa o lakes na nagtataglay ng kakaibang ganda, kasaysayan, yamang tubig at mga misteryong matagal nang ikinikwento ng mga lokal. Hindi lang basta lawa ang pag-uusapan natin ngayon, kundi ang 10 pinakamalalaking lawa sa buong Pilipinas. Batay sa lawak ng tubig o surface area, mula sa mga lawa na nabuo sa pamamagitan ng mga pagsabog ng bulkan, hanggang sa mga lawang natural na isinilang noong sinaunang panahon. Bawat isa ay may sariling kwento, karakter at hatid na kagandahan. Kaya mga ka-amazing, simulan na natin! Number 10, Lake Dawis. Nasa pang-10 pwesto ang isa sa mga tahimik ngunit napakagandang lawa sa Mindanao, ang Lake Dawis. Matatagpuan ito sa Zamboanga del Sur at madalas na hindi pa ito nababanggit sa mainstream na mga travel guide. Pero alam nyo ba, mga ka-amazing, na ang Lake Dawis ay isa sa pinakamalinaw na freshwater lakes sa buong kanlurang Mindanao? Ang laki ng lawa ay humigit kumulang 400 hectares, sapat para maging tahanan ng iba't ibang species ng freshwater fish at mga migratory birds. Ang paligid nito ay puno ng makakapal na puno, malalambot na damo at malalamig na simoy ng hangin. Kapag tumapat ang araw, nagiging salamin ang lawa na tila hinubog mismo ng kalikasan. Pero hindi lang ganda ang meron dito. Meron din itong malaking ambag sa kabuhayan ng mga tao. Fishing ang pangunahing hanap buhay ng mga residente. At ang mga nahuhuli nila ay dinadala sa mga pamilihan ng Zamboanga del Sur at mga karatig bayan. Kung naghahanap ka ng lugar para mag-relax, mag-picnic o mag-scenic boat ride, ang Lake Dawis ay isa sa mga underrated na dapat mong bisitahin. Tahimik, sariwa ang hangin, at higit sa lahat, napakaganda sa personal. Number 9, Lake Mainit. Mula sa Zamboanga del Sur, lilipat naman tayo sa Caraga Region. Sa pang-9 na pwesto, narito ang Lake Mainit, ang pang-4 na pinakamalalim na lawa sa bansa at ang 2nd largest sa Mindanao. Ang lawak nito, humigit kumulang 1,995 hectares. Pero teka, bakit nga ba tinawag na mainit kung ang tubig naman nito ay malamig? Ayon sa mga lokal, ang pangalan nitong mainit ay nagsimula sa mga naunang katawagan sa lugar, at hindi literal na mainit ang tubig ng lawa. Sa katunayan, ang tubig dito ay napakalamig, lalo na sa madaling araw at hapon. Ang Lake Mainit ay pinapaligiran ng 8 munisipalidad. Yes, 8. Kaya hindi ka mauubusan ng makikitang kabuhayan. Mangingisda, farmer, at kahit mga ecotourism guides. Isa rin itong biodiversity hotspot. May mga isdang nakikita lang dito tulad ng pijanga, isang uri ng freshwater fish na prized catch ng mga taga-Lake Mainit. Kung adventure ang hanap mo, maaari kang mag-boat cruising, mag-nature photography, mag-bird watching, o mag-relax sa tabi ng lawa habang nakatingin sa sunset. O diba, ka-amazing? Lake Mainit pa lang, sulit na. Number 8, Lake Lanao. Sa pang-8 pwesto, narito ang isa sa pinaka-historic at isa sa pinakamatandang lawa sa Pilipinas, ang Lake Lanao. Ito ay may lawak na humigit kumulang 34,700 hectares. Kaya naman ito ang 2nd largest lake sa Mindanao at isa sa pinaka-importanteng freshwater bodies sa bansa. Ang Lake Lanao ay hindi lang basta lawa. Isa itong caldera lake. Ibig sabihin, nabuo ito matapos ang napakalaking pagsabog ng isang sinaunang bulkan.
For thousands of years, unti-unti itong napuno ng tubig ulan at natural springs. Dahil dito, ang paligid ng Lake Lanao ay may napakagandang tanawin, mga burol, kabundukan at foggy mornings na para kang nasa New Zealand. Pero higit pa sa ganda, mahalaga ang Lake Lanao sa kultura ng Maranao. Ito ang pinagmumulan ng maraming alamat, epiko at tradisyon na buhay pa rin hanggang ngayon. At hindi lang yan, ang tubig mula sa Lake Lanao ay ginagamit para magpaandar ng hydroelectric power sa Mindanao na tumutulong mag-supply ng kuryente sa malaking bahagi ng rehiyon. Isang lawa na may ganda, kasaysayan at silbi, yan ang Lake Lanao. Number 7, Lake Bato. Sa pang-7 pwesto, masasabi nating isa sa mga pinaka-versatile na lawa sa Pilipinas, ang Lake Bato ng Camarines Sur. May lawak itong 28,000 hectares at ito ay napakalapit sa isa pang sikat na lawa na pag-uusapan natin mamaya. Ang Lake Bato ay sikat dahil isa ito sa mga major fishing grounds sa Bicol. Malaking source ng fresh water supply. Home ng iba't ibang species ng isda katulad ng tilapia, gurami at dalag. Ang mga bahay malapit sa lawa ay naka-stilt o stilts houses, habang ang iba naman ay may mga floating cages na ginagamit sa aquaculture. Ang scenery, isang postcard view, tahimik, simple, pero napakaganda. Number 6, Lake Cebu. Kung cultural paradise ang hinahanap mo, ang Lake Cebu sa South Cotabato ang isa sa pinakamagandang destinasyon. May lawak itong 354 hectares at tahanan ng Tiboli people, isang indigenous group na kilala sa paggawa ng tinalak weaving. Bukod sa lawa mismo, sikat ang Lake Cebu dahil sa 7 waterfalls, zipline rides, foggy mountains, bamboo rafts, at sa lahat ng lawa sa listahan, ito ang may pinakamaraming eco-adventure. Number 5, Lake Balin sa Sayao and Lake Danau Twin Lakes. Ang Twin Lakes ng Negros Oriental. Kung gusto mo ng lawa na parang fantasy movie, eto na yon. Surrounded by fog, forests, and mountains. Ang dalawang lawa ay nabuo dahil sa volcanic activity. Dito makikita ang mga endangered species ng ibon at mga halaman. Perfect ito para sa kayaking, nature photography, hiking, bird watching. Parang ibang mundo ang ambience. Number 4, Lake Pandin. Sa pang-4 na pwesto, narito ang isa sa pinakamatamis sa mata at pinaka-pinoprotektahang lawa sa buong Pilipinas, ang Lake Pandin. Bagamat ito ang pinakamaliit sa listahan, mga ka-amazing, huwag kayong magpapaloko sa sukat nito dahil pagdating sa ganda, linaw at karanasan, tunay na pambato ito ng Laguna. Si Lake Pandin ay isang crater lake na nabuo matapos ang isang sinaunang pagsabog ng bulkan na nag-iwan ng isang malalim na depression, na kalaunan ay napuno ng tubig ulan at natural springs. Dahil dito, ang tubig sa Lake Pandin ay kilala sa pagiging napakalinis, presko at malinaw, parang salamin na tila kumukuha ng larawan ng kalangitan. Isa rin ito sa 7 lakes of San Pablo at kadalasan ay itinuturing na pinakamagandang kapatid sa kanilang magkakapatid na lawa. Ano nga ba ang pinakasikat dito? Ang balsa experience. Kapag bumisita ka sa Lake Pandin, hindi ka pwedeng umalis nang hindi sumasakay sa kanilang tradisyonal na bamboo raft na ginagabayan mismo ng mga lokal na kababaihan ng komunidad. Habang dahan-dahan kayong inaanod ng hangin at tubig, pinagsisilbihan kanila ng mga lutong bahay na pagkain katulad ng inihaw na tilapia, ginataang hipon at ensaladang pako. Habang unti-unting dumudulas ang balsa sa ibabaw ng tubo na parang salamin, ramdam mong napakalayo mo sa stress ng syudad. Number 3, Lake Buhi.
Sa pangatlong pwesto, narito ang lawa na hindi lang kilala sa lawak at linaw, kundi pati sa pagiging tahanan ng isa sa pinaka nakakawaw na nilalang sa mundo, ang Sinarapan. Welcome to Lake Buhi. Ang Lake Buhi ay may lawak na 1,800 hectares at ito ay nabuo matapos ang isang malakas na volcanic eruption noong unang panahon. Dahil volcanic ang pinagmulan nito, ang mga lupa, bato at mineral na nakapalibot dito ay nagbibigay ng kakaibang sustansya sa tubig na siyang dahilan kung bakit napakaraming species ang nabubuhay dito. Pero syempre, ang Sinarapan ang pinaka-star ng lawa. Ano nga ba ang Sinarapan? Ang Sinarapan ay ang smallest commercial fish in the world. Mas maliit pa sa kuko ng pinky finger. Umaabot lang ito ng 12 millimeters sa adulthood. At makikita ito almost exclusively sa Lake Buhi. Isipin mo, isang buong industriya at gastronomic identity ang umiikot sa isang isdang halos kasinliit lang ng tutuldok. Bukod sa Sinarapan, dito mo rin makikita ang giant tilapia, carp, dalag, gurami at marami pang iba. Number 2, Laguna de Bay. Sa pangalawang pwesto, narito ang higante ng mga lawa sa Pilipinas, ang Laguna de Bay, ang pinakamalaking lawa sa buong bansa at pangalawa sa pinakamalaki sa buong Southeast Asia. May kabuuang lawak ito na 90,000 hectares o halos katumbas ng buong 9 na lungsod ng Maynila na pinagsama-sama. Yes, ganun ito kalaki. Pero ang mas nakakawaw dito ay kung paano ito nabuo. Ayon sa mga geologists, ang Laguna de Bay ay dating bahagi ng dagat. Libu-libong taon na ang nakalipas. Ngunit dahil sa volcanic eruptions, tectonic movements at unti-unting pagbabago ng landscape, nahirang ito bilang isang hiwalay na lawa na puno ng fresh water. Ang shape nito ay parang bulaklak o minsan ay sinasabi ring pusang nakatihaya. Depende sa mapang tinitingnan mo. Napakahalaga ng Laguna de Bay sa ekonomiya. Isa ito sa pinakamalaking source of freshwater fish. May libo-libong fish pens at fish cages. Isa sa pinagmumula ng irrigation para sa mga palayan ng Laguna at Rizal. Tumutulong sa flood control ng Metro Manila at tahanan ng napakaraming komunidad. Araw-araw, libo-libong mangingisda ang nasa lawa. Nasa bangka, naghahagis ng lambat, nag-aalaga ng mga isda o nagdadala ng huli sa palengke. Pero mahirap ding maging lawa na ganito kalaki. Number 1, Taal Lake. At eto na mga ka-amazing, ang pinaka-iconic, pinaka-pinag-uusapan at tunay na pambihirang lawa sa buong Pilipinas. The one and only Taal Lake. Hindi lang ito basta lawa. Hindi lang ito basta anyong tubig. Ito ay isang natural wonder na kinikilala sa buong mundo dahil sa kakaibang anyo, kakaibang kasaysayan at kakaibang fossil ng kwento na mayroon ito. Ang Taal Lake ay may lawak na 23,000 hectares. Hindi man ito kasing laki ng Laguna de Bay, pero kung uniqueness ang pag-uusapan, walang ibang hahawak ng corona kundi ito. Ito ay nabuo mula sa isang supervolcanic explosion higit 100,000 years ago. Sobrang lakas ng pagsabog na ito na ang buong hugis ng Batangas Basin ay nag-iba. Ang dating malawak na dagat ay naputol mula sa open sea hanggang sa maging fresh water. At ang pinakasikat na bahagi nito, ang Volcano Island na nasa gitna ng lawa. At sa loob ng island na yon, may isa pang kakaibang crater lake. So yes, ulitin natin para sa mga ka-amazing. May lawa sa loob ng island, na nasa loob ng mas malaking lawa, na dating bahagi ng dagat na mula sa pagsabog ng bulkan. Mind-blowing. Sa paligid nito, makikita ang mga bayan ng Talisay, San Nicolas, Laurel, Agoncillo, Lipa, Tanawan at Balete.
At ayan na nga mga ka-amazing, nasilip natin ang 10 pinakamalalaking lawa sa Pilipinas. Bawat isa ay may kakaibang kwento, ganda at kahalagahan sa ating bansa. Sana ay nadagdagan na naman ang inyong kaalaman at tulad namin, mas lalo ninyo pang na-appreciate ang yaman ng Pilipinas. Kung gusto nyo pa ng ganitong klase ng content, don't forget to like, share, and subscribe na. Hanggang sa muli mga ka-amazing!